So what's up sa inyo mga master. Meron na naman tayong bago dito, Huawei BLL-L22 mga master. So gagawin natin, papalitan natin siya ng likod kasi mapapansin nyo dito may UP na siya. Yan, makakapapansin nyo UP siya, tapos basag na rin. So i-restore na rin natin siya mga master. So tara, umpisa na natin. So una natin tanggalin dito sa SIM card tray. Ayan. Tanggal na natin mga master. Sungkitin natin sa gilid mga master. Yun. Yun, iingatan nyo yung flex mga master, huwag nyo hatakin kagad kasi may fingerprint to. Yan. So alasin na natin. Yan. Tanggal na natin siya. Yun. Ayan natin yung LCD. Ayan. So, tanggalin din natin ito mga master kasi may lock siya sa LCD, no?
So ayan mga master, nabuo na natin siya. Ilagyan lang natin siya ng goma para mahigpit na mahigpit yung pagkakadikit ng LCD, no. So ito yung technique dyan, goma, para yung pinagdikit nyo hindi kaagad siya umangat. So patutuyuin na lang natin to. So kung bago ka lang sa channel ko mga master, please like and share and subscribe. Yan. Salamat sa lahat ng mga bago kong subscriber sa inyo. Salamat mga master.